Anong isang bagay or action na gusto niyong baguhin sa isa't isa na hindi namin alam bilang supporters niyo? Secret. Ikaw muna. Marami Ako kang- siguro yung way ni B kung paano makipag-usap eh. I-monitor mo yung ugali mo na ganito, na ganyan. Kasi Ugali? Parang may ugali talaga ako ah. oh, kita nyo? Oh, diba? Kita nyo? Ganyan siya. Oh, yung parang Nature nature ko ko na na nga nakasigaw. Kasi kami lahat ng pamilya ko yan. Ipagyabang mo din. Kasalanan to ng lola ko. Ben, tuturo ka pa eh. Yung ano siguro, yung masakit ka magsalita. Trabaho ko yun eh. Trabaho kung saktan ng mga damdamin ng mga ang inaano ko kasi sa kanya, hindi mo akong kabatel, so wag mo akong ganyanin. Kung makapagsalita, akala mo talaga may kausap siya. But hindi ko rebat. May problema kaming mag-asawa. Bakit nire-rebat mo ko? Natatawa. Sabi ko, Puta, galit na galit. Ano po yung mga bagay na hindi niyo ginagawa nun na nagawa niyo ngayong pandemic? Pa-promote po ng YouTube channel ko. Rochelle and TV. Rochelle? Just try it again and again. Oo, Rochelle. Rochelle TV. Ayun. Yes. Ano nga ba? Shout out sa inyo. Siguro sino pong laging unang nag-I love you? Ako. Kapal mo? Ako? Last mo yung boses mo. Ako! Ano po ang maipapayo nyo po sa mga baguhan palang mga rapper? Pa-shoutout na rin po. Siyempre, common na sinasabi, no? Ganyan po. Puro ganun eh. Kumbaga, hindi ako yung nasa katayuan para magsabi nito. Pero para sa akin, yun yan. Siyempre, keep chasing your dreams. Yeah. Yes. Ayun yung Shopee account namin ah. Hanggang lang yan, hindi aalis dyan yan. May balak ka pa bang bumatel, boss? At sino kung sakali? Paano yung sabi po? Ito yung sabi niya. Ayun yung sabi niya. Huwag kayo iiyak. So, unboxing na rin pala to ng gift. Tara Daddy, thank you pa rin kasi may gift ka sa akin. Kasi sobrang kong dalang niyang magregalo. Kasi, sobrang dalang kong magkapera. Ayun na. So, ito bukas na siya. Sinilip ko lang siya dito sa taas eh. Kakapain ko. Umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Ito na. Open your eyes. So, ito siya, no? Kasi binili ko siya ng dati eh. Stabilizer. Hindi niya naman ginamit. Hindi ko alam ito gamitin, naman pang ngayon. matalino kasi yun eh. Ayan. Mga bobo! So ito, feeling ko magagamit ko to. Magagamit natin to. Ano sinisilip po dyan? Down south, hood baby, make all the girls go crazy, go crazy. Go stupid. But you smart like an A+ student. Anong isang bagay or action na gusto niyong baguhin sa isa't isa na hindi namin alam bilang supporters niyo? Secret. Ikaw muna. Marami Ako kang- siguro yung way ni B kung paano makipag-usap eh. I-monitor mo yung ugali mo na ganito, na ganyan. Kasi Ugali? Parang may ugali talaga ako ah. oh, kita nyo? Oh, diba? Kita nyo? Ganyan siya. Oh, yung parang Nature ko nature ko na na nga nakasigaw. Kasi kami lahat ng pamilya ko yan. Ipagyabang mo din. Kasalanan to ng lola ko. Ben, tuturo ka pa eh. Yung ano siguro, yung masakit ka magsalita. Trabaho ko yun eh. Trabaho kung saktan ng mga damdamin ng mga ang inaano ko kasi sa kanya, hindi mo akong kabatel, so wag mo akong ganyanin. Kung makapagsalita, akala mo talaga may kausap siya. But hindi ko rebat. May problema kaming mag-asawa. Bakit nire-rebat mo ko? Natatawa. Sabi ko, Puta, galit na galit. Baka hindi ko magustuhan kasi hindi ko nga gusto yung tsa eh. tsaka yung milk, di mo rin talaga gusto. hindi kasi ako minum ng gatas. Pero Breast dumidede milk. ako. Hoy! Stop! Stop! Ayun, so, hindi ko nga trip yung tea. So, ano Ako pala trip yan ko eh. yung tea.
Si Raul. So, ayun, medyo bago pa lang kasi yung milk tea nun, no? Yes. Kumbaga, nagbo-boom pa lang yung milk tea nun. So, ayun nga, medyo duda tayo. Kaya yung pinili ko na flavor, yung, alam ko yung lasa, kumbaga, yung Oreo. Oreo, Common yung lasa yeah. ng Oreo. So, Yeah, ayun, it was. hanggat Oreo at Oreo na lang yung in-order. Hanggang ngayon, up Hanggang to ngayon, now. yun lang yung alam kong basahin. Yeah. Tuturuan kita. So yan, ang ano no, so from the packaging, tignan nyo packaging palang masarap na. Tapos hindi po yan tae ng kambing ha. Wilson, what? What? Putangin na mo, Wilson! Pearl po yan, pearl yan. So, eto muna. Eto kasi gusto ko siya, Winter Melon plus SM. Hindi ko Yan yung alam ano? anong SM. Yan yung lagi kong Sarap. naririnig In-order. na flavor. Pero Yes. hindi ko pa yan natitignan. So, ang gagawin natin, babalik ko. Ang hirap yung basahin, pero thank you. MLK. K plus T. Yan. Yan. Pandan branch. So, Pandan. At saka ano sila balita ko meron silang delivery. yes. Sa Angeles po kasi yun, sa may Pandan. Pag alam ko, pag Angeles Within the area. ano yun, free delivery siya. So, pag outside naman, at least minimum ng 3 pieces yung order. At saka sila lang yata yung milk tea dito sa atin na hanggang gabi. Kahit mag-crave kayo ng milk tea Oh. ng gabi, pwede silang mag-deliver. Alam ko hanggang 10 p.m. sila, di ba? Yes. Oh. Siyempre, So, yung mga ano dyan, yung may mga girlfriend, boyfriend dyan, kunyari awayin nyo, tapos saka kayo magpa-order. Yes! Kahit late pwede. Oo, pwede kayo magpa-order sa kanila. So, tikman muna natin tong Winter Melon plus SM. Winter Melon nila. Sinake mo na ba yan? Yes. Shake mo. Paano shake ba? Sayaw mga choy. Paano yun? Ay, paano yung shake? O, sige, ako mag-shake. Ganyan Sayaw yung shake. mga So, choy. ikaw paano yung shake? O, tikim na natin. Ang sarap! Overacting naman to. Ay, wala ka ba? yung pang commercial na ano, na advertise. Teka lang, yung kuko ko madumi. Ito na po mga kaibigan. Eto na! Hanap mo. Eto na! So, yun. So, tikman mo na. Titikman na natin. Teka, hindi. Bakit di lumalabas? Ayaw nga ituloy eh. Parang mali sasabihin ko, titikman ko muna yung kay B eh. Parang mali eh. Titikman ko muna yung tinitikman ni B eh. Tikman mo na. Ano pa hinihintay mo? Hintay mo. Sabihin mo na kagad. Ay, sabi, akala ko isa. Nice. Teka lang, hindi ko natikman isa pa. Ang sarap niya. Kasi sabihin mo muna. Check-in na may ranis. Bungangera. Ate, sana manotice niyo po ako. Ako sasagot. Ah, sige. Bungangera si B sa ibang bagay. Sa akin hindi. Hindi bungangera si B na ano yung kunyari. Hoy, sinyo! yung Hindi mo ganun, yung naman, aalis ako, hindi mo ganito, naman ganyan. sinushoot yung damit mo sa laundry basket. Dalawa-dalawa na yung basket natin. Balak agad eh. Wala akong wala akong impression ganun. Balak siya agad actually. Na ano ko agad na feel ko, shit, mapapangasawa ko to. Wow! Yun agad. Under ka ba? Hindi. Hindi. Diba? Hold up. Sinulang malaki. On the mix, Mr. Rave and Mr. Ref are club time on the mix. Alam ko na yung challenge mo eh. Hindi ako maano. Really, nigga? I'm gonna let you what do you want to 1, 2, 3. At ngayon, tuk tak, tutuk tuk tak, tuk tak, tutuk tutuk Yo, tak, yo, tuk yo. tak, tutuk tutuk tak, tak tak, tutuk tutuk tak. Yo. Taka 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 we taka go. taka. Puro here we go. Yung title ng kanta na yun, here we go. Here we go. Again and 5, 4, 3. What the man? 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 Ayan. Ni Lalaine. Sa mga single na lalaki dyan, hindi po available si Lalaine. Huwag nyo ng pagnasahan. Ito, di ba? Ayan, babalutin mo. Dati yung baluin mo. Ngayon, balutin mo. Sa liwanag ng iyong pagmamahal.
Ito naman, nagkakanta yung tao. Yung tao. Ginalo niya. Oh, yan. Oh. Bala ka na dyan, no? Tapos, pagkatapos mo dyan, puntahan na natin si Bossing, magmamami tayo doon. Tapos, magsusugal kami! So, yun, no, mga bilog. Nandito na, ready na ang gift. Yes! Happy Father's Day sa'yo, Daddy. At, Happy Father's Day po sa inyong lahat. Itong regalo na to, ayan. Ang laki, di ba? Ay, ang regalo na yan, in-order niya yan. Siya yung bumili niyan. Pero, ireregalo natin sa kanya, no? Nakatipid tayo. Gusto niya to. So, pupuntahan na natin siya sa bar at isusurprise natin siya. Masusurprise talaga siya kasi binili niya to eh. So, let's go! So yun, nandito na tayo sa Bisyo, no? Available ng Goto-Goto Mami. At nandito na si Bossing Sinyo. Bossing Sinyo, hi ka! Pangalan ng totoo na to, ano? Ang bestseller dito yung Mami. Ang tawag yung Mama mo! What the So ngayon, ibibigay na natin kay Bossing Sinyo yung dapat ibigay, no? So ngayon, kukunin na natin sa sasakyan, no? Maingay dito, hindi tayo magkarinigan. So, kukunin na natin siya. Yan po ang Bisyo. Sa harap po siya ng SNR daw. Yan. Ay, ang bigat, no? Ang hirap pala nito. Ang hirap. Ibaba muna natin. Ayan, ibaba natin siya sa kalsada. No? Lock muna natin. Yan. Ibigay na natin sa kanya. Daddy! Surprise! Daddy! Surprise! Happy Father's Day! Oh. Wait lang. Oh, yan na! Yan ang gift ko sa'yo. Ano yan? Oh, basahin mo muna. Sinyo, Happy Father's Day. Happy Father's Day. Advance, pag na-upload to nga, mga Mother's Day na eh. What the Ayan. Wow! Wow, hindi ko alam. Uy, nakikita yung number ko. Ay, Nerd mo na lang. i-flirt mo na lang yung address, Sik. Dali, unboxing pala to eh. What the Pag-iin na ng sounds. Pakipatay muna. Oh, yan, yan. Kasi hindi siya nagagamit. Chinchanchu. Gago ka ba? Ano yan? Sunblock yan ng Boucher dati. Nagaganyan ako. Ah, ganon! Shoutout Boucher, baka naman. Wala po akong skincare ngayon. Yan, pagkilay yan. Wala naman yung brush. Ito. Mas malaking brush. Pangkilay to. Oo, sige nga. It was at this moment that she knew she f***ed up. Ala! Hindi ganyan! Ito muna. Pang ganyan yan, no? Tignan. Oh, so, tignan natin. Sige, hahayaan kita, hindi kita tuturuan. Pikit ka lang hanggang matapos yung vlog. Gagi. Para surprise! Tangik. Hindi kita babash. Actually. So, yun, no? Kasi talaga, ang ginagamit ko lang, kilay lang at saka lipstick. Bakit kapag magkikilay yung babae, ayusin mo daw nga. Maayos siya. Tangik. Really, nigga? Ayun, alam mo, si Leonardo da Vinci bumanot siya. Concept niya ang cute. Parang ginawa mong eyeshadow feeling ko. Tapos i-montage mo ko mamaya. Ganda mo. I love you, babe. Ikaw lang sapat na. Yun bang anak ko? Yan. So, habang mini-makeupan mo ako doon. Ay, yes, gusto ma'am. mo ba? Ano po yun, ma? Ang bait niya. Ano ba lumabas sa wedding ngayon? Ah. Ano to? Para saan to? Lipstick yan, dong. Di ba ginagamit mo to dito? Ginaganyan mo yan? Oy, hindi. Oy, ginagamit. O, bala ka kung saan mo gumagamit. Ikaw magdi-decide. Sige! Yung dapat Dapat papagandahin kasi mo surprise ako. eh. Papagandahin Maganda mo. ka na, hindi na kita mapapaganda. Ikaw lang ang aking Ang kaharutan eh. Ikaw na, putik. Ano yan, mahirap tanggalin yan siguro hanggang birthday mo. Ay, malapit na yung birthday mo, Pwede dong. na, muna natin ganun. Ano? Nakikita ko ginagayon mo yan eh. Hindi. Mukha ka si Rambo. Sinong Rambo? Basta. Rambo. Pakita mo nga, Zeke, kung sino si Rambo. Chef. Kaya, Ngayon, ano ba tawag yun? Rosy chick. drunk blush? Hindi, super Drunk drunk blush na ba? yata yan. Hindi dito nakasuka ka na dito. Hindi na drunk, no? Mukha kang sinapak. Pag
Pag hinato kita ng bareta, basag yung nguso mo. Ba, ikaw may gawa niyan. Dapat nga pagandahin mo ko eh. Bakit? Pangit ka rin. Oh, sabihin mo dito to! Gusto ko sa akin ka lang maganda. Gusto ko ako lang nakaka-appreciate. Kasi may mga nag-aanos na sa akin. May mga nagsisend na ng heart sa tongits. Go. Alam mo si Loti? Hindi, yung ano yan. Yung sa Japanese, ano ba tawag doon? Yung mga parang kabuki. Iba yun, Dong. Iba yun. Charot. So, wala tayong foundation, no? Mamaya yun. Mamaya. Ito magastos ka sa lips. I-close ang maya. Hindi ko maklose.